Hello everyone and welcome once again to another episode of my online lectures. Okay, so I'm doing a series of lectures in integral calculus. Okay, and my goal is to finish all the topics, discussing all the topics for this subject bago mag-start ang first semester. Okay? Kaya nga, ngayon, medyo napapadalas yung paggawa ko ng recorded lecture video. So, aside from my live class, actually, tapos na ako dito, no? Sa mga live classes ko, na-discuss ko na to, no? 2 weeks ago pa. Kaso nga lang, syempre, iba pa rin yung recorded video kumpara dun sa live. Okay? Sige. So, in this episode, ang topic natin ay integration by substitution. Okay, and this is just the first part. Okay, so after nating matutunan kung paano mag-integrate ng mga basic functions, no? And in the last episode, natutunan natin kung saan ginagamit ang integration, no? Ano ang mga practical applications niya. Ngayon naman, pag-aaralan natin yung isa sa pinaka-ginagamit na technique sa pag-integrate, which is yun nga, integration by substitution. Okay? Because in most cases, in most practical cases, nag-integrate tayo by means of substitution. Okay? That's why kinakailangan kabisado natin ang technique na ito. No? So don't worry, madali lang to, promise. So these are some of the problems that we will be solving in this episode. Okay? So, paano ba ginagawa itong integration by substitution na ito? Okay? Alamin natin, ano? By solving the several examples. I hope that at the end of this lecture video, matututunan nyo na on your own kung paano mag-integrate by means of substitution. Okay? So, let us solve the first problem. No? Meron tayo ditong 2x minus 3 dx. Okay. So, actually, hindi naman ito nangangailangan ng integration by substitution. Bakit? Kasi po, we can integrate this term by term, no? Magiging 2x squared over 2 or simply x squared minus 3x lang ito. Okay. Now, what if yung problem sa halip na ganyan naging ganito, no? Nagkaroon dito ng exponent na cube. Okay? Marunong ba tayong mag-cube ng isang binomial? Yes, actually, no? Kung cube yan or squared, madali lang. Pwede mong expand and then term by term, i-integrate mo siya. Now, what if, halimbawa, ito ay naging raised to 8 na? Okay? So, ang hirap na niyang expand mano-mano, no? And, dito na ngayon papasok ang tinatawag natin na substitution method. Okay? So, paano ginagawa itong integration by substitution? We will let something in the given expression, no, be equal to u. Okay? So, halimbawa, no, gagawin nating u, no, pipili tayo dun sa given kung alin yung gagawin natin na u. Okay? So, normally, ang ginagawa natin na u o yung pinapalitan natin is, una, nasa loob ng parenthesis or nasa loob ng square root or yung naka-raise sa isang exponent. Okay, usually, yun ang ginagawang u. Okay? So, in this case, tingnan natin. Ang nakalagay sa loob ng parenthesis is yung 2x minus 3. So, yun yung gagawin natin na u. No? So, let u be equal to 2x minus 3. And then, kukunan natin yan ng differential. What is now the differential of u? Of course, this is 2 and then dx. Okay? So, paano natin malalaman na tama yung ginagawa natin? No? Kapag nakuha mo yung differential ng u, dapat yung du may kamukha dun sa given. Okay? May kamukha siya. And we see that here, we have dx. And here, we have also dx. Okay? So, if I can replace this entire term, no? Itong term na ito, gagawin ko siyang u. Tapos itong dx na to, pwede ko na ngayon siyang palitan ng du over 2. Okay? So ngayon, alam niyo na kung bakit siya tinawag na integration by substitution, no? Pinapalitan natin, no, yung x in terms of u. Okay? So now we can rewrite the given expression, magiging ano na siya ngayon, no? Itong 2x minus 3 magiging u na lang siya. Raised to, anong exponent niya? Raised to 8. And then, we have dx, which is basically du over 2. Okay? Du over 2. So, kapag kaganyan, alam naman natin itong denominator dito, pwede nating ilabas at maging multiplier na lang siya na 1/2. So, we now have 1/2 times the integral of u raised to 8 du. Now, can we integrate this?
using the known formulas that we have studied before? Yes, integration of powers, no? So this is a power function which we can integrate. Magiging ano siya ngayon? So this becomes 1/2 times u raised to 9 over 9. And then, of course, plus c. Okay? Now, pwede na natin siya ngayong ibalik. Ang sunod mong gagawin is from u, ibabalik mo siya sa original na variable, which is x. Okay? Tapos, itong tumumultiply mo dun sa 9. So, magiging over 18 na lang siya. Okay? So, yung u natin, that is your 2x minus 3 raised to 9 over yung denominator mo na 2 times 9, which is 18, and then plus c. Okay, so this is now the correct answer. Okay, so ganun lang po, ano? So once again, paano po gawin yung integration by substitution? Kapag yung given expression ay hindi mo readily ma-integrate, kinakailangan gawin mo siyang kamukha ng isang familiar formula, ng isang known formula for integration by substituting u, no? So, yung lahat ng x, gagawin nating u in terms of u. Pati yung dx, gagawin mong in terms of du. And to make sure na tama ang ginagawa mo, dapat kapag kumuha ka ng du, no, dapat may similar term in the given. No? So, that's the rule. Okay? So, normally, alin yung ginagawa na u? Yung nasa loob ng parenthesis, nasa loob ng square root, or yung naka-raise sa exponent. Okay? So, let us solve more examples. No? Para masanay ka. Okay? So, second example. 2x times x squared plus 1 dx. Okay? 2x times x squared plus 1 dx. Gawin natin konting challenging to. No? Para magka-challenge naman siya, lagyan natin dito ng to the 4. Ayan. 2x times the quantity x squared plus 1 raised to 4. Okay, so obviously wala naman tayong formula na directly magagamit para dito. Kaya, matik substitution yan. No? So again, pag substitution, we let u be equal to something in the given. No? And that something is usually the one inside the parenthesis. No? Or the one raised to an exponent. So dito sa example na ito, ang nasa loob ng parenthesis at naka-raise sa exponent ay ang x squared plus 1. So yun yung gagawin mong u ngayon. So x squared plus 1. And then kukunan mo siya ng du. Ano ang differential ng x squared? Of course, that's 2x multiplied by dx. So, yung 1, 0 na siya. And make sure, dapat yung makukuha mong differential ng u ay may kamukha doon sa given. 2x dx siya. Dapat merong 2x dx or x dx doon sa given problem. Ito, 2x dx. So, that means, itong 2x dx na ito, pwede ko na lang palitan ng du. No? So, we can now rewrite, no, the given as, ito muna, which is u raised to 4, multiplied by du. And once again, we can now sorry, nasipa ko yung camera. We can now integrate this using the integration of powers. Okay? So, this will become u raised to 5 over 5 plus c. And we have to bring back, no, u to its original variable, x. No? Yung u papalitan mo ulit ng x squared plus 1. And then raise mo sa 5 divided by 5 and then plus c. Okay, so yan na yung sagot. Ganun lang po kadali. O, di ba? Sobrang dali. Okay? Another example. So 3x squared times x cubed minus x minus 2 raised to the 4th power. Okay. So obviously, malamang dito ang gagawin natin ay, ang gagawin nating u ay yung x cubed minus 2. Okay? So kapag magle-let ka ng u, kinakailangan yung degree niya, kung polynomial siya, no, or power function, ay yung mas malaki. Para kapag kinuhanan mo siya ng differential, magkakaroon ng decrement na 1. Di ba kapag nagdi-differentiate ka, yung exponent niya nababawasan? No? So dapat kapag nag-set ka ng u, ito magiging du is equal to 3x squared, no? And then dx, okay? So nagkaroon ka ngayon ng term na x squared. Ayun, no? Meron kang x squared na term doon. So readily pwede nating palitan itong 3x squared dx ng du. So that yung problem, kagaya lang nung kanina, ay magiging u raised to 4
wala nang over, no? U raised to 4 na yon. And then, multiplied by du. Okay? Now, kapag in-integrate natin yung u raised to 4 na yan, no, magiging u raised to 5 lang, di ba? And then, matik na para mabilisan tayo. No? So, habang tumatagal, kinakailangan bumibilis ka rin. No? So, alam naman natin, yung u ay x cube minus 2. No? So, x cube minus 2 yan. And then, kapag in-integrate mo, magiging 5 yung exponent niya over 5 and then plus c. Okay? So, ganun lang kadali. No? Parang inulit lang natin yung previous example. Okay? So, ang pinagkaiba lang, hindi na tayo nag-u after natin mag-integrate para mas mabilis. Okay? Di ba? Habang tumatagal, sa simula mabagal ka and then eventually, bumibilis ka ng bumibilis. May mga steps na hindi mo na ginagawa kasi nga, nasasanay ka. Okay? Sige. Next example. Cosine 3x. Ayan. So, alam naman natin, no, kung tayo ay magre-recall ng formula, di ba mayroon tayong cosine of u du is equal to positive of sine u plus c. Yan yung alam nating formula. However, ito kasi ay 3x. No? So kapag kaganyan, yung 3x, yun ang gagawin mo na u. Okay? And then, of course, yung differential mo ng u, 3dx. Okay? At yung dx dito, ayan, mapapalitan ngayon ng du over 3. Okay? So, magkakaroon tayo ngayon ng integral ng cosine of u multiplied by du over 3, which we can write as the integral of 1/3 na lang. Kasi pwede nating ilabas yung denominator dito na 3 para maging multiplier na lang siya na 1/3. No? 1/3 times sa integral of cosine u du, which is equal to 1/3 times, ano nga ang integral ng cosine? Sine. No? At ano ang yun na ginamit natin? 3x. So, sine of 3x and then plus c. Okay, so ganun lang po kadali. Ano? Sobrang dali. So, kapag ka, mga sine at cosine, no? Kapag ka yung kinukunan natin ng sine at saka ng cosine ay may multiplier yung x. No? So, kung ang given ay multiplier, yung sagot ay may divisor. No? So, sine 3x, 3x pa rin siya, pero yung kanyang meron siyang divisor, no, na 3, or yun nga may multiplier tayo na 1/3, no? O halimbawa, no, mag-integrate tayo, mabilisan lang, no, sine of 5x dx. Okay. So ang integral ng sine is negative cosine, di ba? So negative na agad 'yan, negative cosine of 5x pa rin. Kaso nga lang, dahil may multiplier tayo dito na 5, dapat sa sagot, meron kang divisor na 5 and then plus c. So, pwede natin yung isulat as negative 1/5 times cosine of 5x and then plus c. Okay? So, ganun lang po kadali. Di ba? Okay? Next example. Meron tayo ditong 2x cubed times sine of x to the 4th. Okay? So, dito, alin ang gagawin natin na u? No? Aha. Sabi ko sa inyo kanina, pag magle-let ka ng u, kinakailangan, kapag kinuha mo yung differential niya, dapat may kamukha. No? So, meron tayo ditong x to the 4th at meron tayong x cubed. No? So, ang gagawin natin u, natural, yung power na mas mataas. No? Para kapag dinifferentiate natin yung x to the 4th, magiging x cubed. No? So, obviously, ang gagamitin natin yung u dito ay x to the 4th. Okay? Now, yung du natin, of course, is 4x cubed. And then, dx. Okay? 4x cubed dx. Eh, ang meron tayo dito, 2x cubed dx. Okay? So, itong 2 na to, itong du na to, itong 4, pwede ko siyang gawing 2 times 2x cubed dx. Diba? Parehas lang yan. No? So, ngayon, itong 2x cubed dx na to, andun na sa given. Ayun, 2x cubed dx. Na pwede nating palitan ng 1/2 du. No? Or du over 2. Okay? So, kapag pinalitan ko itong 2x cubed, no, ng du over 2, ang matitira na lang is, no, the integral of sine u. And then, du. Yung over 2, lagay ko na lang dito sa labas. Multiplier na 1/2. No? So, meron ako ngayong integral ng sine u du multiplied by 1/2. Na pag in-integrate natin, ano nga integral ng sine? That's negative of cosine. No? And then, yung u na ginamit natin is x raised to 4. Of course, lagyan mo ng plus c kasi indefinite yung integral. Okay? So, habang tumatagal, bumibilis tayo ng bumibilis. Okay? Mani-mani na lang yan sa'yo. Dali lang. Dali lang. Kayang-kaya yan. Okay? Another example.
So, dito meron tayong dalawang terms. Integral ng 1 over x squared plus secant squared pi x dx. Okay, ito bang unang term pwede natin integrate readily? Yes, no? Kapag itong x squared, ginawa nating x to the negative 2. Okay? So, magiging ano lang siya? Integral of x to the negative 2 dx. How about the second term? No? Let us recall that the integral of secant squared u du is equal to what? Diba dapat yan ay tangent u plus c. Okay? So dito ang gagawin natin na u ay yung pi x. Okay? Tapos, ang du ay pi multiplied by dx. Okay? So yung dx dito, yung dx na yan, pwede mong palitan ng du over pi. Na, so, ang gawin ko na lang, yung du over pi, yung over pi, gawin ko na lang siyang multiplier na 1 over pi. And then, integral ng secant squared u and then du. Okay, so no, may integrate na natin siya. Di ba? Ang dali lang. Okay? Integrate natin yung x to the negative 2. Negative 2 plus 1 is negative 1. So, negative of x to the negative 1. And then, plus 1 over pi multiplied by integral ng secant squared is tangent. So, we have tangent of u plus c, where u is pi multiplied by x and then plus c. Okay? So, ang dali lang, di ba? No? So, habang tumatagal, bumibilis tayo ng pagsosolve. Ayusin lang natin para magandang tingnan. Negative of 1 over x plus 1 over pi multiplied by the tangent of pi x and then plus c. Okay, so yan na po yung ating sagot. Na, ang dali lang. Okay? So once again, kinakailangan sa ulo pa rin natin yung mga formulas sa pag-integrate. Basic formulas of integration. Ano? Kasi gagamitin natin yon pag nag-substitution method tayo. Okay? Let us have some more examples. Ripple effect talaga yung transition ko, ano? Oh, by the way, I'm wearing an org shirt from UST, no? Nostalgic, no? Ng mga UST days. Nakakamiss din ang Maynila, pero alam niyo mas simple ang buhay sa Batangas, no? Mas masarap ang pagkain sa bahay, less ang gastos. Pero of course, lagi mo pa ring mamimiss yung Maynila, no? At ang UST, unending grace. Hello sa mga UST friends, sa mga co-teachers ko dyan, mga friends at mga tropa at mga former students. Baka nanonood sila ngayon. Oh no. Sige, mag-integrate na tayo. Sine squared x times cosine x. Okay. Alin kaya dito ang gagawin natin na yun? Magpalit na tayo ng ink para magandang tingnan. Alin ang gagawin natin na u? Diba sinabi ko kanina, ang ginagawa na u usually ay yung naka-raise sa exponent, no? So ang naka-raise dito sa exponent ay yung sign, no? Paano natin malalaman kung tama yung ginawa ko na u? Dapat pag dinifferentiate mo yung u na yon, dapat makikita mo siya dun sa given. Ano bang derivative ng sign? Diba cosine? Ayan, andyan siya. So tama yung hinala mo. Nagawing u yung sin x, no? Tapos yung du makukuha mo ay cosine of x and then dx. So ngayon, palitan na natin in terms of u. So magiging ano lang siya, u squared kasi sin x is u. Ini-square mo. And then yung cosine x dx, papalitan mo na lang ng du. Diba? May integrate naman natin yan? Yes. So anong napansin nyo so far? Napakahalaga ng integral ng power function. No? Kaya nga nung simula pa lang, sinabi ko na, yung integral of power function ay napakahalaga. No? Kasi kahit sa mga applications, yan ang pinakaginagamit. Okay? This becomes u cube over 3. No? U cube over 3. And then plus c. No? Tapos yung u, ibalik natin in terms of x. No? Yung u natin ay sine. No? Sine. Pangit naman nun. Okay. Sine cube of x over 3. And then plus c. So this is now our answer. Ganun lang po kadali. Now, minsan, tricky yung problem. No? Mukhang komplikado yung given, sobrang haba. Tapos yun pala, simple lang yung gagawin mo. So, kailangan lang ma-figure out mo kung alin yung gagawin mo na u. No? Again, usually, ang ginagawang u ay, sulat natin dito ha. Okay? Usually,
nasa loob ng parenthesis, tapos nasa loob ng square root. Ano pa ba? Naka-raise sa exponent. What else? Now, to make sure na tama yun, dapat ang derivative niya ay present sa given function. Okay? So, these are the tips. Okay? Para malaman natin kung alin sa given ang ginagawang yun. Okay? So, let us solve some more. Cosine of square root of x over x. Okay. Cosine of the square root of x. Obviously, wala namang ganyang formula dun sa basic integration formulas na tinuro ko sa inyo. Kaya, ang unang instinct na papasok sa'yo, substitution yan. No? So, kung substitution yan, alin ang gagawin mo na yun? Malamang, square root of x. Okay? Tingnan natin kung tama yan, ha? Tingnan natin. Square root of x. Which can also be written as x to the 1/2. Diba? Tapos, ang d yun yan is 1/2 x to the negative 1/2. Or, diba, pag isinulat natin yan, that's 1 over 2 over square root of x. Ay! Shit! Ayun! Present siya. Sorry, nakalimutan kong lagyan ng dx. Sobrang excited. Now, ayun dx over square root of x. Tapos dx over square root of x. Now, so itong dx over square root of x na to, pwede ko siyang palitan ng 2 times du. Diba? Okay. So now, yung 2 na to na multiplier, ilabas ko lang sa labas ng integral. And then may matitira dyan na cosine of u and then du. Okay? Pag in-integrate natin ang cosine, alam naman natin ang sagot ay positive sign. No? At ang u na ginamit natin ay square root of x. And then, ayan, magkakaroon ka ng plus c kasi indefinite yung integral mo. So, ganun lang siya kadali. Diba? 2 times the sign of the square root of x and then plus c. Okay? Sobrang dali, diba? Sobrang dali. Okay? So, baka mamaya hukagin na rin kayo. Mas magaling pa kayo sa akin. No? Mag-solve pa tayo. Let's have some more. O ito. Integral ng x squared times the square root of x cubed minus 2. Hindi pala square root, cube root siya. Okay. So, alin dito yung gagawin natin na u? Aha. Ito x squared. Ito, yung u na ginagawa, yung higher power. Diba? At saka yung nasa loob nga ng radical. Ito, may cube root ka dito. So, malamang ang gagawin mo dyan na u ay yung x cube minus 2. Okay? And then, pag kinuhanan mo yan ng du, sure na, may makikita na tayo na x squared. Ayun, So, 3x squared and then dx. So, itong x squared dx na yan, pwede ko siyang palitan ng 1/3 of du. So, yung 1/3, ilalabas ko na lang. No? Lagay natin yung 3 sa ilalim. And then, may matitira dyan na cube root of u, du. And then, yung cube root, alam naman natin that is raised to 1/3. Okay? So, we now have 1/3 times u to the 1/3 du. Na pwede na natin again i-integrate using the integration of powers. No? So, this is 1/3 times, ano yung u na ginamit natin? Yung u na ginamit natin is x cube minus 2. And then, itong 1/3, kapag nilagyan mo ng, or nag-plus ka ng 1, magiging ano siya? 1/3 plus 1 is equal to 4/3. No? 4/3. Tapos, magkakaroon ka ng multiplier dapat. No? Kasi ang denominator niyan dapat 4/3. So, yung denominator na 4/3, gawin ko na lang multiplier na 3/4. Okay? So, here, magka-cancel yung 3. No? At ang matitirang sagot ay 1/4 times the quantity x cubed minus 2 raised to 4/3. Okay? So, ganun lang po kadali. No? Ganun lang kadali. Of course, lagyan natin ng plus c. Baka makalimutan natin Okay? Indefinite yung integral natin. Now, so madali lang. No? Tingnan natin kung meron pang example dito. No? So, ayan.
Let us solve this. No? Paano mo i-integrate yung x squared times the square root of x minus 1? Sir, sabi mo po, ang ginagawang yung nasa loob ng parenthesis. So, ang nasa loob ng parenthesis dyan ay x minus 1. Okay? So, kapag yan ang ginawa mong ang iyong du ay magiging dx. No? Okay? So, ito, magiging du lang. At ito, magiging square root ng du. Paano ngayon yung x squared? Diba? Paano ngayon yung x squared? So, anong gagawin mo? Kasi mangyayari niyan, x squared times the square root of and then du. Okay? Paano to? Dapat kasi yan lahat ay in terms of no? So, ang technique na pwede mong gawin dyan is, dito, kunin mo ngayon yung x. No? Dyan, ang x ay equal sa u plus 1. Ayan. So, I can now replace this x with u plus 1 and square it. Diba? So, pwede ko na siyang gawing u plus 1 and then squared times the square root of u and then du. Ayan. Okay? So, lahat siya in terms of u na. Pwede na ba natin itong integrate? Hindi pa. So, the thing is, we need to expand this term at i-multiply siya sa square root of u. No? So, mag-expand tayo ng binomial. Magiging ano siya? U squared plus 2u plus 1, no? Multiplied by u raised to 1/2. U raised to 1/2 du. Okay? So, multiply natin yan term by term, no? U squared times u to the 1/2, di ba? Ang ginagawa natin is ina-add natin yung base, no? Kapag our exponent rather, u squared times u to the 1/2, that will become 2.5, no? Or, ano ba ang 2.5? 2.5, that is 5 halves. U raised to 5 halves. So, once again kapag nag-multiply tayo ng dalawang power function, kung same ang base nila, ang exponent ina-add natin. Next, 2u times u to the 1/2, so magiging plus 2, 1.5 or 3 halves. Okay, plus u raised to 1/2 and then lahat ng yan du. Okay, so we can now integrate this term by term, no? So, integrating 5 halves will become, pag dinagdagan mo ng plus 1, di ba? 5 halves plus 1 is 7 halves, no? So, yung 7 halves exponent, tapos ang multiplier, reciprocal lang 7 halves, which is 2 over 7, no? So, u to the 7 halves, tapos yung exponent, kunin mo lang ang reciprocal, yun na yung kanyang multiplier. Plus, ito naman, pag dinagdagan natin ng 1, magiging 3 halves, magiging 5 halves yan, no? So, dapat dito, meron tayong 2/5 na multiplier. 2/5 u to 5 halves, and then plus 1/2 plus 1 is 3 halves. So, dapat meron kang 2/3 u to the 3 halves, and then plus c. Okay? So, now, ibalik natin yung u sa original variable na x, no? We will replace all the u's here with x minus 1. So, 2 over 7 times x minus 1 raised to 7 halves plus, this becomes 4/5 times x minus 1 raised to 5 halves plus 2/3 times x minus 1 u to 3 halves and then plus c. Okay, so this is now our final answer. Okay, so napakadali po, ano? So once again, sa substitution method or rule, we let a certain portion of the given be equal to u, no? And to be sure na tama yung ginawa mo na u, dapat kapag kinunan mo siya ng du, may kamukha yung makukuha mong du doon sa given. Okay? Dali lang. Okay? Meron pa ba? Siguro last na to. No? Let's integrate this to minus x dx over the square root of 2x squared minus 8x plus 1. No? So, kung ikaw ay magsa-substitution method dito, ang instinct na maiisip mo is, gawin mong yung nasa loob ng square root. Diba?
Yung nasa loob ng square root. Tingnan natin kung tatama yan. 2x squared minus 8x plus 1. No? Yung makukuha mong du ay 4x minus 8. And then, lahat ng yan, multiply mo ng dx. Okay? So, now, shit, sir! Yung nakuha ko ay 4x minus 8 dx. Dito, ang meron ako, 2 minus x dx. Ang pwede mong gawin dyan is, common factor yung 4, di ba? So, ilabas natin yung 4. So, 4 times x minus 2 and then dx. Okay? So, ang mangyayari niyan is yung du over 4 ay equal na sa x minus 2 and then dx. But we have here is 2 minus x. Diba? 2 minus x yon. Kaya anong gagawin mo? No? Kung yan ay 2 minus x, multiply mo na lang to ng negative parehas. Negative 1. Okay? Pag binultiply mo yan ng negative 1, di ba ito magiging negative 1/4 of du equals. Multiply mo yan ng negative 1, magiging 2 minus x na siya. And then, dx. Ayun, kamukha na niya yung nasa taas, 2 minus x dx. Okay, so yung 2 minus x dx, papalitan mo lang ng negative 1/4 of du. No? So, this integral expression will become, yung negative 1/4, labas ko na lang. Sulat ko na lang siya dito sa labas. Negative 1/4 times the integral of, ano yung natira sa loob? Du, no? Itong du na to, pinalit natin dun sa 2 minus x dx over the square root of u, which we can write as negative 1/4 times the integral of u to the negative 1/2 of du. Okay, so kapag in-integrate natin yan, magiging negative 1/4 times u to the negative 1/2. Yung negative 1/2 plus 1 is 1/2. Okay? So, that is u to the 1/2 over 1/2. And then, plus c. Okay? So, ito, magiging multiplier mo lang na 2. Diba? 2. So, magiging 2 over 4 na siya. Okay? So, 2 over 4 multiplied by u raised to 1/2 and then plus c. Na pwede mo nating i-simplify. No? Yung 2 over 4, magiging 1/2 lang yan. And then, yung u, papalitan mo lang ulit ng given. Ito, yung u na 2x squared minus 8x and then plus 1 raised to 1/2 and then plus c. So, kung gusto mo itong to the 1/2 na to, gawin mo lang siyang square root. No? So, halimbawa, gawin mo siyang square root, negative 1/2 times the square root of 2x squared minus 8x plus 1 plus c. Okay? So, ayan. No? Ganyan lang po ang integration by means of substitution. Okay? So, madali lang siya. No? So, tapos na pala. No? Natapos na yung mga examples natin. Okay? So, but this is just the first part of integration by means of substitution. No? So, in the next lecture video, I'll be solving more example problems to demonstrate how to do integration by substitution involving other types of functions. No? So, we will be discussing or we'll be solving more problems about trigonometric functions, exponential functions, ln, and meron pang natitira yung mga integrals na nag-involve ng inverse trigonometric functions. Okay? So, that would be for another episode of my online lectures. No? Dito sa series na ginagawa ko. A series of online lectures in integral calculus. Okay? So, if you like this video, please refer to your friends. Sabihin nyo, mag-subscribe na sila, lalo ng mga engineering students. No? Subscribe sila sa channel ko para kahit paano naman, matulungan ko sila sa pag-aaral nila. Okay? So, see you in my next lecture video. Bye!